Hi guys! Welcome back po sa channel na ito. At kung bago ka dito, syempre kung bago ka dito at ngayon ka lang napasyal sa channel na ito, kung nagustuhan mo ang video na ito, tumahol ka. Hi guys! Welcome back ulit sa channel na ito. At kung bago ka lang o ngayon ka lang napadaan dito or napasyal sa channel na ito at nagustuhan mo ang video, like, subscribe, and hit that notification bell para updated ka pag may bagong upload sa channel na ito. Ano, may mali? Ang dami mong With this vlog, we will spell out convenience with the QR code from GCash. Pero disclaimer lang po, this is not an endorsement for GCash. I am just endorsing the convenience that it will give. So, ayun nga guys, kagaya ng sinabi ko, we will spell out convenience with this vlog. Convenience with the use of QR code with GCash. So, ang GCash nga pala, linawin lang natin ng mga bagay-bagay. Kasi, yung wrong notion po, pag sinabi kasing GCash, ang dating sa iba sa atin ay dapat naka-Globe ka lang na SIM card or powered by Globe. Hindi po ganun yon. Kahit ano po yung network provider mo, maging smart man yan, talk and text, pwede ka pong magkaroon ng GCash app sa iyong cellphone or sa tablet. So, ano yung GCash ulit? Very brief lang na description. It is a mobile wallet available lang sa Philippines. Then, ano ibig sabihin muna ng QR sa QR code? As simple as quick response code na makikita natin doon sa GCash app na nasa ating phone. Kaya ang ituturo ko po na lang sa inyo ay kung paano magbayad doon sa mga merchants or mga establishment na ang nakalagay ay GCash accepted. At the end of the demo, kung paano natin gagawin, mapapansin nyo po na hindi na mag-a-appear o hindi na makaka-capture ng ating screen recorder yung mismong paglabas ng QR code. Kasi po, for security purposes, kahit po screenshot, hindi na siya pwede. Okay? So, magpapakita na lang po ako ng sample ng QR code na ipipresent nyo pag magbabayad na kayo kung saan nyo man ito gagamitin. Ako, I usually use that sa Pure Gold, pero hindi ito pagpupromote ha. Pag nagsusupermarket, ginagamit ko po yung QR code para less na sa pagdadala ng mga barya-barya at saka bills. Kala mo naman maraming bills. Ito, umpisahan na natin. Okay, syempre, given na naman yon, pagka tayo po ay mag-GCash, dapat may internet or mobile data. Hindi tayo pwedeng makikonnect sa Pure Gold. Okay, so this is my GCash app, yung environment niya. At ginagawa ko yung pag-generate ng code pagka nandun na ako sa cashier pag malapit na ako magbayad. So, anong gagawin? Siyempre, bukod sa mobile data, dapat may pondo. Common sense naman yun, di ba? So, ito lang po. Pay QR. Ito yan. Ibig sabihin, pay quick response. Ayan po, ito. Then, tatlo ang makikita nyo dyan. Scan QR, upload QR, generate QR or barcode. Ang pipiliin ay itong generate. So, as simple as that. Pagkapindot nyo nun, automatic lalabas na yung QR code. Tapos, ibibigay nyo na yung phone nyo doon sa cashier at siya na ang magsascan. At as simple as that, bayad na kung magkano man yung amount na ipapacharge nyo doon sa GCash. So, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi po makaka-capture ng aking screen recorder yung mismong QR code for security purposes. So guys, ganun lang kasimple, di ba? So that spells out convenience. Thank you for watching and I'll see you again next vlog. God bless us all.